Gising ko lang. So ayun, para sa video pala, para pala sa mga magtataka sa video na to, siguro makikita niyo naman siya sa title kung ano na ang naging routine namin after ng enhanced quarantine ngayong GCQ. Ngayon pumapasok na ulit ako. So yun, wala lang, papakita natin yung daily routine. Yung normal na ginagawa namin mag-asawa sa buong araw while ako pumapasok, while siya nandito pa sa bahay due to sa wala pa siyang work ngayon. Yun. So usually the morning routine, gigising ako ng ganitong oras, mga 6 diba? Tapos pinagluluto niya ako ng breakfast. Basic breakfast lang naman. So ayun. So yun na nga no guys, nagluluto ako. Magsasaing ng almusalin niya tsaka ng babaunin niya since ayoko na nga maglalabas siya doon sa office niya. So pinababaunin ko na lang siya. Nagluluto na ako. So ayun, good morning. Kakagising ko lang. Kakatapos na magluto ni mahal ko. So yun, ganito lang ang routine namin sa umaga. Habang natutulog ako, habang tulog pa ako, usually mas maaga nagigising si Mrs. para pagluto ko ng breakfast. Mga basic breakfast na hotdog, itlog. Ganun. Huwag nyo ng video yung ulam tsaka kanin. Bale, ganito lang naman. Hindi naman ganun kalaki yung pinagkaiba ng routine namin nung lockdown talaga tsaka nung nakakapasok na ako. Pero at least makita nyo yung pinagkaiba. So usually, hindi kami nagigising ng maaga nung lockdown. Ngayon kailangan. Lalo siya. Kasi siya yung magsasayin saka nagluluto para sa umaga. So ayun, kunting ano lang naman to, kwentuhan sa umaga habang kumakain ako. Hindi rin ako nagkakape pag umaga. Nakakaubos siya ng oras dahil mainit na. Hindi rin naman ako mahilig sa kape masyado. So ngayon habang kumakain ako, papahinga naman yung pinakamasipag kong ano. Wow, masipag. Kayo, ano ba ang daily routine nyo? Yung general community na halos lahat. I mean, general quarantine na lahat. So, magtatagalan tayo kung papanoorin nyo ako dito kumain. So, tapusin ko na to dito. After nito, maliligo lang naman ako. So, kay Mrs. naman kayo may pagkwentuhan. Right, so yun na nga guys. Tapos na siya mag-almusal. Naliligo na siya. Habang naliligo siya, hinahanda ko na rin yung babaunin niya. Sa ngayon, kanin lang muna. Nakita ko sa inyo. Anong ginagawa mo? Medyas. So yun, almost ready na ako para pumasok. Medyas lang muna tayo, ang hirap ang medyas.
Ito mataba ka. Nangailang ka? Sakto lang. So yun, kita ba ako? Alam na namin yun. Sukulit mo ako. Wait lang, nagsasapatos ka pa. Hindi na nga. Nakita yung panood mo. Sino mo yung camera mo? Time check. Ano oras na ba? So magsi 7 na. Kung siya ditutok mat. Wala pa pala akong bimpo. Tsaka face mask. Ayan. Alam mo nang gagawin mo. So ayan, bimpo at face mask na lang. Ready to go na tayo. Ano ba ba? Hindi na, mabaho naman ako. So ayun, medyo puyat. Nag-try kami mag-live stream kagabi pero medyo ayun na nga, medyo hindi ko masabing fail, hindi naman siya successful. Pero at least may maraming nanood sa amin kahit pa paano. So tayo ulit na mag-live stream sa mga susunod na araw. At saka huwag nyo rin kalimutan pong i-like yung page namin, Janea Vlogs, Team Janea, para mas updated kayo. Yun. Ayan. Ready to go na tayo. Preparing. Ayan, so dito na kami maghihiwalay. Dito na makikita rin kung ano yung ginagawa naming routine separately. Kung ako sa trabaho, papuntang trabaho, siya dito sa bahay. So ayun, usually magkaiba talaga dati kasi nung enhanced quarantine, wala kami magawa kasi dito lang kami pareha sa bahay. So paulit-ulit lang yung ginawa. Actually, paulit-ulit lang naman yung ginagawa ngayon. Pero, tawag dito, mas kakaiba siya kasi gumigising na kami ng maaga. Hindi katulad dati, halos tanghali na kami gumising lahat. Kasi wala namang ganap. Ngayon pumapasok na ako, yun nga pinagluluto niya ako ng breakfast, ng pinaghahanda ako ng baon, lahat. Tsaka, ba't tumatawa ka? May multo? Yan, papasok na siya. Okay. Wait lang, boss. So, pasok na tayo. Mukha siya. Ayan, so hindi siya gagamit ng sasakyan kasi hindi naman niya sasakyan yan. Sa inyo, sa may palengke doon, nakakakita ka ba ng short doon? Yung pang bata lang. Baka, Hindi ka ba? meron, parang meron. Hindi ko lang siguro napapansin. Meron yun yun. Gano'ng kaliit? Pag-shout. Pag-shout na daw. Hindi, kung may nakita ka na Mamimicture ako. yung parang may number dito pa yan. Nagbablog pala kami mga guys sa una. Ha? Nagbablog ka. I-upload ko yan. Patay ka, artista ka na. Ano? So, ayun. Let's na kami. Mamaya na lang. Mas marami pa tayo makikita yan. Bye-bye. Buddy!
ang siyang mamahalin. Ika ba yun? Hindi ko alam. Ika. Ano? Baka dito kita yun. Sige ka. Ah. Yan. Ilig mo lang eh. Ano mo naman pag ano na ito? Okay na, ako na lang. Pero sakto na. Kita kahit. Okay lang yan. Ah, sige na. Base ka na. Ayun. So, pag alis niya, usually, back to sleep ako. Kasi nga, maaga ako gumising. Medyo antok pa. Pero, bago magtanghali or magtatanghali, minsan tanghali, na ako nagigising. So, yun. Pagkatapos nun, mamaya, ipapakita ko rin sa inyo. Pagkagising ko, magsasaing ulit. Kapag kulang yung kanin, maghahanda, tapos kakain. Tapos yun. I-update na lang niya ako kung nasa na siya bago ako matulog. Tapos pagising ko, yun, may chat naman na siya na nandun na siya. Ganon, yung daily routine namin since simula nung pumasok siya, update, chat na lang. So, yun guys, matutulog muna ako. I'll get back to you. So ayun no, dahil hindi ko dala yung mic tsaka yung tripod, so hawak kamay lang tsaka earphones, palag-palag na to. So papunta na ako sa trabaho. Medyo awkward lang talaga magsalita pagka tawag dito, naglalakad ka daw sa mga tao nakakasalubong. So hindi pa rin ako sanay hanggang ngayon. Hindi siya ewan ko, basta mamaya na lang update ko na lang kayo sa bus. Okay, yun mga buddy. So ayun, dito na tayo sa highway. Tatawid lang tayo. Anyway, yun nga po, nag-start na rin kami mag-live streaming sa Facebook. So, kung may time kayo, pwede nyo kami panoorin. Parang kang para lang akong tumitingin din sa para lang akong tumitingin sa camera, tapos tapos na naririnig ko yung boses. Napula-pula pa mata ko. Medyo puyat talaga kami. Yun na. So yan. Yung mga tao na naman. So, bahala na. Hindi na ako mahiya. So, kunwari na lang ako ka-video call ako. Anyway, yun. Ang hilig ko mag-anyway ngayon Ang aga ng anyway ko. So, elevator pataas, elevator pababa. Napakatamad ko. Yun. So, nandito na ako. Masyado. Usually, sobrang daming tao dito niyan pagka yung normal dati na araw. Ngayon as in, wala talagang masyadong tao nitong general quarantine na to. Bago mag-lockdown or at least 1 week ata nung simulang mag-lockdown dati, marami pa mga gustong pumasok talaga, pero
Yun nga, nung talaga nag-enhance quarantine na, doon talaga nawala yung mga pasahero dito. So sasakay muna ako, may bus na. Ayan, nasa bus na nga tayo. So wala na masyadong ganap dito. So tutulog muna ako. So dumahin na boses ko, nahihiya ako eh. Okay. Hindi nga, joke. Sige, update ko na lang kayo pag pababa na ako. Okay ba yan? Let's go! Meanwhile. Ayan, time check. Kakababa ko lang ng bus. Sobrang traffic talaga sa St. Dominic dito sa Bacoor. So bumababa ako usually sa Talaba kasi sarado dun sa may St. Dominic, hindi siya makadiretso na sa Pote. So no choice, maglalakad ka, bababa ka talaga ng Talaba. Tapos maglalakad ka siya papunta na sa Pote, palengke. So yun, sa may ang pwesto ng pawn shop na tatrabahoan ko is sa may Sapote. Ayan, usually nga sobrang daming tao na dito kahit na may quarantine pa. Hindi mo maramdaman dito yung COVID. Madalas hindi na naano yung social distancing. So medyo kung ikaw na conscious saka medyo nakakaalam, ikaw nandidistansya. Ngayon, yung tao araw-araw. Kasi matagal-tagal nang sarado yung hinihingal ako. So ayun mga buddies, no, lalakad pa rin tayo. So Naram na lang po ako ng ID niyo, sir.
So, ayun na nga. Nagbabalik. Sabi ko, diba natulog ako. Mga 10:30 na ako nagising ulit. Tapos, hindi naman namin to araw-araw ginagawa. Napagpasyahan naming mag-map ni Mudra. Naglinis kami. Kung nakikita nyo, grabe yung pawis ko. Malayo lang sa'yo yung electric fan since wala naman tayong aircon, no? Purita tayo. Tumutulo yung pawis ko. As in, grabe. Ayan, oh. Grabe. Dahil ko pa yung nag-workout. Diba sana nag-workout na lang ako. No, workout. Ano mo talaga. So, yung gano'n na nga, yung pawis mo pang workout, dahil sa init lang naman talaga, hindi ko na siya nakuha na ng ng clip or ng video kasi nga sobrang init, guys. So, grabe yung pawis ko. Yun. So, nagsaing ulit ako. Maya-maya kakain na rin kami. Naglinis lang kami ngayon. So, balikan ko ulit kayo mamaya. Okay?
So, yun na nga mga buddies. Nakakain na kami. Tapos na rin ako maghugas. Ngayong araw, napagdesisyonan talaga. Naligo ako ng maaga. Ewan ko kung bakit. Maaga na to. Itong oras na to naligo ko. Kasi usually, simula nung nag-decide ako na mag-exercise ng konti tuwing hapon. Kasi hindi ko kaya sa umaga kasi tanghali na nga ako gumigising. Nag-exercise muna ako. Parang konting workout lang, ganun. Ano lang, konti lang, 10 minutes lang. Bago maligo. Ngayon, nauna ako maligo. Ewan ko ba. So, mamaya, pawisan na naman tayo. Tsaka, kapag tambay ka naman sa bahay, ikaw naman magde-decide. Ano oras na gusto maligo. Ayaw maligo. So, yun mga buddies, sa hapon, mga pagkatapos kumain, habang inaantay si Mr. Hinahanda ko na rin yung ano niya, kapag, yun, kapag nagsi-cellphone na lang ako, ganun, habang inaantay nga siya, hinahanda ko na rin yung, ano, electric fan, walang ano, walang takip sa harapan. Ayun, kasi bago siya tuluyang pumasok pagdating niya sa work, nagpapahinga muna siya sa labas. Hinuhubad niya lang yung sinuot niyang damit, tapos nilalagay niya sa isang planggana. Tapos, tumatambay muna siya dito sa labas dyan. Diyan lang naman banda, may upuan. So yun, tinututukan ko siya ng electric fan kasi nga pawisin siya. Tapos, handa ko na rin yung tuwalya niya para pagligo niya. Pag ano niya, tawag dito, pagkatapos niya magpahinga saglit, naliligo na siya dyan din sa labas. Yan, may gripo naman dyan. So, ihahanda natin yung tuwalya nasa kwarto. Nilalabas ko na. Wala naman ako nasasabi sa kanya. Si mama nakikipag-video call ngayon sa mga kapatid niya. Patawarin ang aking looks. So, yung tuwalya. Kukuha na din tayo ng sabon. Wala na siyang sabon sa labas. So, ang aming sabon ay nasa cabinet. Adoy. Safeguard. Para safe, mag-safeguard. Nalaman din kasi ni Jen yung malaki yung bahay niya tapos balawan. Simple na punta ko.
sariling sikap. Mangalay sa kamay ito ah. Yan, sasampay na natin dito yung tuwalya. Nga pala, pagdating niya, yung mga gamit niya, pinalalagay ko dito. Yan, dyan. Dito yung parang disinfection area namin. Disinfection area, tama ba? Yan. Pagdating niya, i-disinfect ko muna yung mga gamit niya. Tawa na kami doon ni Ate Jenny. Si Chichi. Patay na nanay lang. Ang balik na doon. Wala na tapos na niya. Ang balik na magkana sa kapitid mo, boy. Kakapitid tayo. Lalagay na natin yung sabon sa labas. Tawanan na kami doon ni Chichi. Si Ate Jenny. Alam nyo na kasi dahil sa COVID, pala extra work, dagdag trabaho, ayun. So, ayan o, nandito lang yung mga sapatos na ginagamit niya. Kasi chinelas niya, nakaabang na rin. Kasi, yun na nga, hinuhubad niya yung sapatos niya pagdating niya. Tapos dito yung planggana ko, sa niya iniiwan yung ano niya. Yung hinubad niya, galing sa ito yung nalagyan na niya na sabon. Ano yun? Ito yung tabo niya. Bumagsak. Hindi kinaya. Ang bigat kasi ng sabon. Ano ginawa niyo dito? Ano na pala? My baby. Ayan, ang init. So, yun na nga. Yan, para pagdating niya, ready na ang lahat. Okay, so yun muna, buddies. Meanwhile. Labo, medyo malabo. So yun, pauwi na kami. Ang bilis lang, nakakanood mo lang kanina. Bumabiyahe lang ako, mga ilang minuto kanina. Tapos pauwi na ulit. So hindi na ako masyado nakapag-video doon sa mga ginawa ko kasi hindi pwede. So limitado, baka makita tayo ng CCTV. So yung mga konti lang, nagpakita ako ng konti doon sa customer, tsaka yung pagkain. Ewan ko nakita ko. Kung napakita ko na video ko. So anyway, wala naman masyadong hindi normal sa trabaho ko. Usually uupo lang buong mag-araw, tatanggap ng customer sa Western, tapos yun na. Hintay na matapos, magsusulat, tali, ganun. Yun lang. So yun yung daily routine ko, kahit anong araw pa yan, bagyo, holiday o ano, ganun lang. So yun, pauwi na tayo. So malamang sa malamang hinihintay na tayo ni Mrs. doon. Mamaya explain ko sa inyo kung paano ang routine ko naman pag uwi. Yun. Siguro makikita nyo rin yan mamaya sa
video na explanation ni Mrs. kung paano ginagawa niya pag hinihintay niya ako. So yun lang. Kita-kits mamaya ulit. So ayun, nasa labas na tayo. Pauwi na ako. Napapansin nyo, sobrang daming tao pa rin dito. Ayan. Oh. Kami yung meron nga silang mga checkpoint pero parang ganun din. Hindi na siya masyadong stricto. Anyway, hindi ko alam kung malala pa yung mga positive dito, marami pa, pero so, sobrang luwag nila, mukhang wala na masyado siguro. So ayun, usually dito sa may Jollibee sa Ponte Kalinisan, ayan, dito ako maghihintay ng jeep punta na St. Dominic. Doon ako naghihintay ng bus kasi mas nakakatakot yung jeep kasi dikit-dikit pa rin sila kahit pa paano yun sa bus. Merong malaking though parang halos magkakadikit din, pero mas komportable ako. So ayun, maboboring naman kayo kung sasamahan nyo ako maghintay, so mamaya na lang ulit. And we're home. Ewan ko kung bakit tahimik dito sa bahay, wala atang tao. So yun, kakauwi ko lang boss, mga boss. Mukhang wala nga tao, may oo. So yan, dito na yung aking misis, kakatapos lang maligo. Hindi, sa mukha ko lang naman. So ayun, bali, usually pagkadating ko, ibababa ko lang lahat ng gamit ko, tapos tatambay muna ako sa labas para magpahinga. Yan, wait lang. Yan, tatambay ako sa labas para magpahinga. Likot ng camera, sorry. Kasi nandito na ako maliligo. Sabay kayo naligo? Sabay kayo nakatolya. Yan, dito ko nilalagay yung mga gamit ko. Yan, dito. Yan, dyan. So, paglagay ko nyan dyan, nalabas ko lang yung mga gamit ko sa bag. Yan. Yan, ganyan. Kala mo talaga. Tapos, yun na nga. Yung bag, nilalagay ko lang siya dito. So, dito lang din nakatambay lahat ng gamit ko na papasok. Dito na rin siya dinidisinfect ng asawa ko. Dahil, para walang pumapasok ng mga gamit na galing sa labas. Sa bahay mismo. Yun, para na rin safe. So, hindi ako masyadong maghahawak-hawak dito dahil hindi pa nadidisinfect. So, maghubad lang ako ng sapatos, pantalon, t-shirt. Usually, naka-boxer lang ako pag dito sa labas para diretso na ligo. Pero dahil nag-video nga ako, So, dito ko nilalagay lahat ng mga galing sa labas na damit. Yan, dyan. Yan. Kasi para nakaseparate siya sa mga labahan kasi mas parang mas kailangan ata mas matinding labahan dyan. Kasi galing sa labas. Galing yan sa labas ng mga damit. So, ayun. Hindi ko napapakita pero naghuhubad ako ng pantalon.
So mamaya na ako maghuhubad ng t-shirt dahil nakakahiya naman sa inyo. Makita niyo yung muscle ko. Ano naman? Yan, dito na rin nakasampay lahat ng ay, huwag na yan kasi yung mga boxer. Dito na rin lahat ng mga gamit ko. So, itong pantalong ko, dito na rin siya nakasampay. Likot ng camera ko, sorry. Sana hindi ganun kaingay, no? So, usually magpapahinga ako dito ng mga at least 30 minutes bago ako maligo. Yan, para pag naligo ako, binibigay ko na rin pati cellphone ko lahat, t-shirt lahat. So naka-boxer lang ako. Mamaya dito sa labas naliligo para pagpasok ko medyo safe na. Yan. So yun lang naman. Yun lang ang halos ginagawa namin kada araw. Yun lang. Gising na umaga, mag-aalmusal, kakain ako. Habang naghahanda naman si jowa sa mga tao dito. Naghahanda si jowa ng mga gagaagag. Susuotin ko lahat para sa trabaho. Yun. After kong kumain, diretso na ako ligo kasi hindi ako sanay talaga. Sa parang kung nasimulan nyo to, sinabi ko na hindi talaga ako sanay sa ligo muna bago kain. So usually kain muna bago ligo. Hindi ko alam, nakasanayan ko lang siya. Yun yung naging routine ko araw-araw. Kasi hindi ako sanay ng mauna yung ligo. Kasi para pag nag-toothbrush, isang ano na lang. Diba? Anyway, yun. So, siguro last part nito na lang magbibideo kami nung magkasama na kami para sa pag-end ng itong buong vlog na to. Feeling ko abuti ko ng isang oras pero okay lang, at least napakita namin yung routine ko tsaka routine niya, yung usual na ginagawa namin sa buong araw nitong general community quarantine na nga. So yun, paulit-ulit ko sinasabi, no? Din sa mga nakarang video ko, hindi pa tapos tong pandemic nito. So ingat lahat. Sana mag-ingat tayo lahat. Kung pwede lang maging paranoid o tamang hinala ka, mas okay para mas safe. Huwag tayong magpabaya. So anyway, ayun, umabot na pala siya ng 7 minutes. So tingin ko nga mag-isang oras pa. At saka hindi ko na rin masyadong i-edit to para lang, uy, hindi duman. Sino yung duman? Oh ba, may papusod labas Yan, yun pala, isa. What? Atas lang na maligo. So yun, usually pala umiinom din akong tubig pagkarating kasi medyo natutuyuan ako. Yan, so the usual, pagkahabang napapahinga ako dito, nakatutok yung electric fan dyan sa labas, tapos siya naman magdi-disinfect na ng mga gamit ko. Ganun ang ginagawa niya pagka uwi ko. Naayusin lahat. So ayun, mamaya siguro di nyo na kailangan makita kung sa pagkain namin, no? So mag-aano na lang kami, sasama na lang kami mamaya para i-end yung vlog. So sana kahit pa paano medyo may nalaman kayo dun sa kahit wala naman siguro kayong pake, may nalaman kayo dun sa pinaka usual day namin as nagtatrabaho tsaka as naka-stay sa bahay. Siguro iba makaka-relate dito yung sa part niya merong makaka-relate, siguradong meron din makaka-relate sa part ko.
Actually, hindi naman masyadong magandang yung mga nag-video ko rin. Napakita ko dahil nahihiya nga ako mag-video sa bus at mag-iingay ako. Karamihan na nasa bus kasi yung tulog. So hindi rin ako nakapag-video na maayos doon sa pawn shop kasi nga baka makita naman ako. Makita ako hindi rin, tsaka bawal din yun, baka magalitan tayo. So nagpakita lang ako ng konting pahapyaw doon sa mga sa loob ng pawn shop, tsaka yun. So kung meron kayong ibang request na pwedeng i-vlog natin, actually meron kami nakatenga na vlog, pero feeling ko ito mas magandang unahin muna ngayon dahil mas angkop siya dun sa napapanahon. Haba na ng speech ko. Anyway, oo nga pala, i-promote ko na rin. Nag-start na kami mag-live streaming sa Facebook. Yun, sa Janaya Vlogs na page namin. Pa-search na lang doon sa mga hindi pa alam. So yun, nag-stream kami ng Mobile Legends magkasama. So pwedeng minsan ako lang or pwedeng minsan siya lang. Wala lang, tatry lang namin maging streamerist. Streamerist ang putik. So yun, wala lang. Dahil nga wala namang magawa usual sa gabi, pang paubos din ng oras bago matulog. So yun, nag-stream kami. Babaka sakali. Wow, nababaka sakali. So yun, tapusin ko na muna dito. Lagpas na ng 10 minutes to. So makakaabot na talaga tayo ng isang oras. Ayoko kasi i-cut yung mga karamihan doon sa detalye. So gusto ko medyo raw siya na may konting content naman na mapapanood kayo. Sabagay, lahat naman ng video may content. Ano bang wala? Ba't ito pinagsasabi ko, boys? So yun, tinatamad kasi ako mag-vlog, mag-edit talaga, so hindi. Usually, nagdalagay lang ako ng konting mga keme-keme. Oh, keme-keme na bakla. Dun sa sa edit sa vlog mismo. Oh, 11 minutes na, parang kanina lang nagsasalita pa ako. Kasi ibang gamitin na hanggang 30 minutes, mga ganun. Huwag naman. Sasawa kayo sa mukha ko. Kailangan ko na ata mapagupit mo talaga. Ang pangit na ng kilay ko, umaano na, lumiliko na. So anyway, wala naman si magpakialam dun, ba't din sinabi ko pa. Yan, mamaya na lang ulit. Sa last part, siguro yon. Mag-shoutouts din kami. At yun na nga. Maraming salamat sa naghintay at sa mga nagtatanong dun kung kailan kami mag-upload ulit. Mga ilan, meron din naman nagtatanong. Maraming salamat sa inyo. At least kahit pa paano naalala nyo, no? Na nabablog pa pala kami. Sobrang tagal na namin hindi nakakapag-video nga. Yun. So paano? Mamaya naman. Ang dami ko sinisingit na ano. So ayun na nga. Kung umabot kayo sa part na to, siguro na panood nyo na yung buong video or nag-skip na kayo, umabot kayo sa part na to, or baka yung iba hindi umabot sa part na to. So ayun, anyway, pang-end lang naman namin to dito sa video. So wala lang, gusto lang namin ipakita yung changes, di ba? Ako magpakit. Yung mga pagbabago since nag-enhance lockdown ngayon sa general quarantine lang. Kasi yung enhanced community quarantine. Kasi nga 'di ba nung enhance, usually ang routine namin is sa buong araw is dito lang sa buong bahay. Ngayon yung pag-adapt namin ulit sa new normal, which is yung general community quarantine, which is pumapasok na nga kung dami ko which is yun. So yun na nga, siguro naman napansin nyo na yung pagkakaiba. Tsaka alam nyo na yun kasi hindi lang naman kami yung nakakaranas tsaka ang may daily routine ng ganito. So siguro naman
marami yung nakaka-relate. Yan, sigurado maraming makaka-relate, lalo na dun sa mga nagtatrabaho din. Katulad ko, makikipagsapalaran mag-commute. Nakakatakot man, kailangan kasi wala tayong kakainin, walang pera. So, ayun, konting, Kaya naman, siguro, naglagay din kami ng pang-end na video para lang din, di ba? Sa ano na. Naglagay lang din kami ng medyo inuubo lang. Naglagay lang din kami ng pang-end na video para lang magpaalala din. Yun. Paalala na na mag-ingat tayong lahat. Kung napanood nyo yung video or kung nakita nyo yung part na pagdadating niya, nagde-disinfect muna or iniiwan niya lahat ng gamit dun sa parang disinfection Yun. area. lalo na sa mga nagtatrabaho, as much as possible, mas maganda kung sa labas pa lang, mahubad nyo na po lahat, doon na rin kayo maligo. Para hindi kayo makapagdala ng kahit anong virus sa loob ng bahay. Yun. So, yun. So, maliban doon, sana yung mga nasa loob din ng bahay, katulad nito, sobrang paranoid niya pag lalo pag may mga gamit na bagong mga gamit or mga groceries na pumapasok dito. Dapat mas, ewan ko, parang ngayon lang ata naging magandang ano yung tamang hinala. Dapat tamang hinala ka para medyo Oo. para Maganda rin yun. minsan maganda rin pala yun. So yun, anyway, hindi Running. na namin patatanggalin kasi sigurado umabot na to ng 1 hour. Baka nga wala nang nakikinig sa part na to. Tinapos na siguro nila around mga nasa 10 to 15 minutes pa. So kung meron mang umabot mga buddies sa part na to, no? Gusto ko lang malaman kung may mga umabot man. Sana pahintulutan nyo ako. Comment, Ano pa yung tulog? oo. Pahintulutan nyo ako na Ano, gawin nyo. paki-comment Yun. naman. Ito Oo. naman, hindi naman yung pangit ba yung pahintulot? Okay lang yun. Sige na. Comment nyo sa baba, hashtag Babay COVID, para lang alam namin kung ilan yung mga umabot sa part na Kung to. meron man. Kung meron man. Ah. So, kung wala, so hindi na kami mag-expect din naman kasi 1 hour video nga, so masyado talagang mahaba. Mahaba talaga. Ayan, at saka ako nga pala, shout out kay, huwag natin kalimutan, shout out sa mga Nasa dulo pa sa mga talaga yung bago shoutout. kong newly found friends, mga Northern Summer vloggers, yan. Tsaka ako na, meron kaming binubuong grupo ngayon, mga Northern Summer Vloggers. na, yun, May palitan. hindi, basta, marami kami mga plano na magtulungan, yan, palakihin yung Yung community niya. community namin, Tsaka community sa magtulungan. Northern Summer, yan. Okay. Kasi, Maganda yan. yun, maganda rin yung ano yun, maganda rin yung may mga nakikita kang kaibigan outside sa, Outside world. hindi, outside sa yung normal na buhay mo. Dito parang may makikita kang mga digital friends. Okay, bye. Okay, so yun lang. Huwag nyo palang kalimutan, mag-like, Subscribe. share, at comment na rin Hit kayo. notification Yan, bell pakihit pa. na rin pala, nakalimutan ko na kung ano yung mga sinasabi namin. So yun, baka umabot na ito ng 5 minutes. So yun, maraming salamat buddies. Sana patuloy nyo kaming suportahan, hindi lang ako. Sa susunod na mga video, ano ko sila, shout out isa-isa kung kaya. Yun. Wow! So, Ako yun na lang. lang yung effect. Thank you.